The pickup truck segment has always been a tightly contested market in the Philippines. Kaya naman car brands are launching their respective challengers for the said segment. Dumating na nga yung bagong Toyota Hilux, yung all-new Isuzu D-Max, pati na rin yung refreshed Nissan Navara at isama mo pa yung Mazda BT50. Ford Philippines has also launched the Ranger last 2021, pero hindi ganong kalaki yung updates na nakita natin sa pickup truck na ito. Alam niyo bakit? Kasi they are waiting for this, the 2023 next generation Ford Ranger. Kotse ba? Philkotse na. The Ford Ranger Wildtrak is equipped with a 2.0-liter bi-turbo diesel engine, which is the same as the outgoing model. It delivers 210 horsepower and 500 Nm of torque. And then it is connected to a 10-speed automatic transmission. Same pa rin, gaya nga ng sabi ko, nung nakakabit sa outgoing model. Okay, dito tayo sa harap ng 2023 Ford Ranger Wildtrak. Kung mapapansin nyo, no, hindi na siya ganun ka-rounded pagdating dito sa harap. Kasi square na siya, kwadrado na yung itsura nitong Ford Ranger Wildtrak pag tinignan mo sa harap. Pero in spite having a squarish face, mas naging bold and composed yung itsura nito compared sa panilitan niyang modelo. In fact, for me, ang lakas ng dating nito compared sa luma. Then medyo konting specifics tayo kasi nga, quick look pa lang to. Meron itong LED headlights with adaptive and automatic function. Tapos integrated pa to with the C-shape na DRLs, no? Yung C-shape na yan, makikita mo rin yan sa ibang Ford vehicles like the F-150. So doon mo makikita, no, para magpinsan talaga yung dalawang sasakyan na ito. Tapos pagbaba mo, nandun yung fog lights nakasilip sa baba. And then what I like most dito sa harap is yung kanyang design ng grille. Ang ganda rin ng pagkakagawa ni Ford, na dark gray yung naging kulay nitong accent sa harap. Bakit? Kasi it goes well with the orange color ni Ford Ranger Wildtrak. Tapos dinamahan mo pa ng complement na styling dito na parang honeycomb mesh yung naging design ng kanyang grille. And then, binida, yung napakalaking Ford logo. So for me, ang laki talaga nung binago ni Ford Ranger. Pag tinignan mo sa harap pa lang, masasabi mo sa old model na bye-bye, see you again next time. Etong Ford Ranger na to, talagang masasabi mo na nagbabalik na ito sa market. So dito tayo sa gilid, no? Quick lang. Ayan, kita nyo naman, ha? Sa gilid, it still looks like the typical pickup truck. Siyempre nga naman, di ba? Ano pa nga ba magagawa mo sa pickup? Dahil lagang may hati siya dito para sa bed. Pero, may mga bagong design details pa rin dito sa gilid. One is yung fender niya sa harap na portion. Kasi no, sa old model, medyo rounded pa yung pagkakahulma ng fenders. But for this new model, square na, kwadrado na. Mas, kumbaga, mas chiseled siya, mas naging grip. Siguro yun yung ginawa niya nag-pandemic, nagpa-exercise ng mabuti si Wildtrak. And then, papansin mo yung bi-turbo na emblem doon, na trim. Dati kasi iba yung positioning niyan, parang elf ears yung sa dati. Ngayon, parang tenga na ng tao na nakabaliktad. So, pagganahin mo na lang yung imagination mo para makita mo yun. Tapos pagpunta mo dito sa gilid, meron tayong stepboard pa din na complements doon sa roof rails mo na silver. Sa pang maganda dito sa side, no, ito meron siyang accent dito sa door panels. Na gaya nung sabi nung scriptwriter namin na si Vincent, maala knife, parang kutsilyo na nandito, no, 'di ba? So baka gusto niya mag-steak habang camping. So yun lang, no, para siyang kutsilyo design dito, which for me gives a lot of, extra style points for the Ranger. And then mapapansin nyo yung kink dito na pataas, it's still the same than sa outgoing model. However, ito parang tumaas siya dun sa character line. Yung dati kasi masyadong dikit yung kink na to dun sa character line. Pero ito medyo inangat ni Ranger ng onte. So, di ba? Tapos when you move further back, ito meron pa rin tayong sport bar dito, which is useful pagka nag-off-road ka para pag tumuob, hindi masyado magkakaroon ng damage sa sasakyan mo. Tapos yung roof rails doon na silver, kinomplement nitong silver rails dito sa bed, no? Hindi lang to basta pamporma, guys, kasi pwede mo tong talian ng kung ano-ano para pagka may load ka dito. Diba? In that sense, functional siya, hindi lang siya pang porma. And then ito pa magandang feature dito sa Ford Ranger kasi usually
sa likod lang yung apakan para makakuha ka ng gamit. Eh what if nandun sa may dulo ng bed yung kukunin mong gamit, yung malapit na sa cabin? Mahirap kung doon ka aapak sa likod. Effort pa, di ba? Kaya nilagyan ni Ford dito ng step board, no? Para pwede ka umapak. Yeah! Eh di mas madali mo maabot yung inumin mo o tubig o anumang pagkain. Di ba? And then note ko lang din, no, it comes with an 18-inch alloy wheels na gunmetal yung itsura nung mag. Well, for me, no, parang same pa rin siya nung outgoing model. However, nagkaroon ng difference with this spoke here. Nagkaroon siya ng, kumbaga, nag-bend siya to the each other side. Kasi yung dati straight lang eh. For me, mas maganda yung bago kasi mas nagkaroon ng style, mas magkaroon ng flavor yung pagkakadesign ng kanyang alloy wheels. And then, when we move further dito sa likod, let's go here. Eto, maganda rin dito sa likod. Gaya nung sa harap, no, ang daming binago, di ba? Yung mukha, pagkita mo pa lang, alam mo na, uy, bagong Ranger yun. Same story goes dito sa likod. Na pagka tinignan mo to at pagka nakita mo na spatan sa kalye, alam mo na ito yung bagong Ranger. Kasi ibang-iba na siya as compared dun sa outgoing model. One main difference is yung design ng kanyang LED taillights. Dati kasi it's just a simple rectangular shape, di ba? Ngayon, hindi na ganun. Medyo may pa letter E na design dito si LED taillights. Tapos may accent pa dito ng itim. Ang ganda nung play. Tapos, ang maganda pa is yung tailgate niya, parang design continuity ng taillights. Kung mapapansin niyo yung lines with this one, no? Kumonek siya hanggang dun sa kabila, nakakabit dun sa kabilang taillights. So para siyang naging light bar na walang light bar, which is for me, is good. And then what it gives to the tailgate is that nagkaroon ng texture, nagkaroon ng angas yung tailgate, hindi lang basta plain. Tapos, hindi lang dyan nagtatapos, meron pa dito, naka-stamped or naka-embed na Ranger wording, di ba? Na para talaga angas pag nakita mo. Kasi, ang ganda ng pagkaka-integrate. Diba kung maalala nyo dati, may Japanese na pickup na ganun din. Hinagahanap din ako ng ganun na modelo. And then what I like dito pa sa likod is yung kanyang tailgate. Aside from the design, functional to. Yan o. May dampers na to at may easy tailgate assist, sabi ni Ford. Kinlaim pa nga nila nung nag-drive si Boss Jacob sa Thailand, na kaya raw iangat to ng gamit ang isang daliri lang. So, tubukan muna natin ha. Well, medyo nga. Oo. Oo, di ba? Madali mo siyang mailalagay. So kahit mag-utos ka sa anak mo, sa bata, pwede. Pero kung kaya mo namang gawin, pa iuutos. Silipin natin uli yung bed. Yan, pag tinignan mo yung bed, meron na tayong bed liner, which is good. Kasi may ibang pickup trucks in the Philippines, hindi nag-o-offer ng standard bed liner. Diba? Tapos may kita nyo rin, dun sa bed, merong mga hooks integrated na para pwede mong talian, yun nga, pa maglo-load ka ng gamit. Kasi kaya ka nga bibili ng pickup truck is for you to load a lot of cargo, 'di ba? Pambuhatan 'to. Tapos ang isa pang maganda dito, merong saksakan. Ito, may 230 volt na saksakan. Yan, no? Pwede kang magsaksak ng ano-ano para kung if you need to work on woodworks or 'di ba, pwede kang magsaksak diyan. Tapos i-drill mo. Or pwede rin griller, 'di ba? Pwede kang mag-samgyup dito, 'di ba? Pagka nagka-camping kayo, gaya ngayon, medyo malamig. Medyo gutom na rin ako. Pwede mong gawin yun dyan, pwede kang magsaksak dyan. So yun, di ba? Ang daming ginawang functionality ni Ford dito sa bagong Ranger. Yun. Tapos, silipin natin yung loob para naman mabilisan lang. Dito tayo sa rear seats ng 2023 Ford Ranger Wildtrak. And what I can say is that komportable yung upo ko dito. Kahit bench type siya, maganda yung pagkaka-incline or recline ng upuan sa likod. So hindi ka basta-basta mangangawit. At maganda pa dito, parang may padded material na sumasalo dun sa mid-back to my lower back. Kaya naman pag nag-stretch kang ganun, masarap sa likod at pagka mahaba ang biyahe, hindi ka masyado mangangawit. And what's good dito, merong center armrest din siya, di ba? With cup holders, para kung dalawa lang kayo, pwede kang maglagay ng mga kape dyan para chill ka pagka bumabiyahe kayo. And then, isa pa dito is that yung kanyang materials ay leather din, same dun sa harap ng mga upuan. Tapos may orange stitching pa rin because this is a Wildtrak version. Tapos ang maganda rin dito is yung texture dito sa door panel eh. Yung sa taas, hard plastic. Pero yung mas tatamaan ng siko mo ay nakapadded leather material, di ba? Kaya in that way, natago ni Ford yung pag-integrate niya ng plastic dito, which is good kasi considering na top spec trim nga to, more on comfort yung nabibigay nito sa iyo. Tapos in case maupo ka dito, baka magtaka ka kung saan yung door handles kasi wala na siya sa usual placement niya. Andito siya sa may armrest, naka-integrate siya doon. Ganyan mo siya bubuksan.
Nandun yung door handles niya, nakatago. So kung familiar ka sa F-150, alam mong nandito siya. And then, isa pa dito, may rear AC vents din tayo dito sa likod na ang ganda ng design kasi continuity nung parang nakita mong design sa grill niya. And yun din yung design ng AC vents na nasa harap. Para siyang honeycomb style na trim. And yun din yung dito sa likod. So, hindi lang basta vent na may rectangle, may lines na for the vent direction. Tapos pagbaba mo dito sa center console, meron tayong USB ports na dalawa. And then meron uling 230 volt na saksakan para if you need to do some work on your laptop, kayang-kaya at hindi ka basta-basta malolobat. Meron siya ditong handlebar para pagka easy ingress, di ba? Kasi ibang pickup trucks in the Philippines ay wala nito. Pero good thing, the Ranger already has it. And basically, yun ang nandito sa likod ng 2023 Ford Ranger Wildtrak. So, di ba? Yun na yung nakita mo sa likod. Lipat naman tayo sa harap. Marami exciting things doon. Let's go! Alright. Dito tayo sa harap ng Ford Ranger Wildtrak. Kung familiar ka sa lumang Ford Ranger, pag upo mo pa lang dito, alam mo na ang laki ng bago. And let me correct myself, kahit hindi ka familiar sa old model, alam mo na bago na tong nandito sa loob ng Ranger Wildtrak na to. Bakit? Kasi ito lang naman, napakaliit. Sarcastic yun Meron tong 12-inch infotainment touchscreen na para siyang tablet. Kumbaga, may tablet ka tapos sinaksak mo dyan. No? Parang Tesla-like na din. Tapos, ang maganda pa dito is nandito na lahat ng controls, which is for me, good and bad. Kasi good muna tayo kasi it's modern. Modern touch na siya for the Ranger Wildtrak. Bad kasi andito lahat ng controls once mabusted to or may mangyari, which is I guess hindi naman pangyayari yun agad-agad. But in the long run, baka pag nagka-problema yung touchscreen mo, hindi mo ma-adjust yung mga necessary vehicle function like the rear differential lock. Nandito mo yun ma-i-integrate. Dito mo siya ma-adjust. Kumbaga dito mo siya ma-on and off. So kapag ka nasira to, baka hindi mo na magamit yung feature na yun. But what's good is that ang dami niyang pwede mong gawin. One is yung nakita natin dito, pwede kang mag-sketch. Since laging traffic sa Pinas, no, pwede kang mag-sketch ng kung ano-ano. So yan, no, pwede kang maglagay. And responsive yung kanyang touchscreen. Partida, meron pa tong nakakabit na plastic yata, di ba? Ayan, meron pa nakakabit na plastic. So, di ba, napaka-responsive niya, di ba? So, yan. Tapos, maganda pa is nandito din yung controls mo for the vehicle. Gaya nga nasabi ko kanina, no, nandito mo lahat maayos yung mga yon. O, di ba? Yan yung rear deflect and all that. Also, what I like about dito sa touchscreen na to is hindi lang siya basta nilagay kasi maganda siya Yung graphics niya is crisp and clean. Kumbaga, resolution malinaw. Lalo na kapag pinasok mo yung gear mo sa reverse, kita mo naman yung rear camera na yan. Napakalinaw. In all the pickup trucks or maybe in all the cars that we've tested so far in Philkotse, this Ford Ranger Wildtrak has the clearest and most crisp image ng camera, ng rear camera. And aside from the rear camera, meron din itong 360-degree view, which you can toggle here. Pwede ka pa mag-zoom in kung sakaling merong kang naaaning doon na tamaan na something, you can zoom into that para mas madali. Tapos you can also back that out or sa likod, ayan, pwede mo rin makita doon. Which for me is good din, no? Kasi nga naging squarish na yung harap ni Ford Ranger. So may tendency na magkaroon ka ng blind spot dito sa side na to. Kasi, yun nga, square na siya, hindi na siya medyo pababang ganun Diretso siyang ganun. So there's a tendency na hindi mo makikita na may tatamaan ka doon. Kaya pagka hindi ka sure, eto, yung 360-degree view camera ang sasagot sa'yo. You can also zoom in. Tapos, park natin uli. Ito pa maganda dito, meron tong digital gauge cluster. All digital na siya, wala ng analog. Kumbaga, kinalimutan na ni Ranger yung dating nakakabit na analog sa kanyang digital gauge cluster. Same as the touchscreen, malinaw din yung images na nakikita mo dito sa digital gauge niya. And then, yun nga, no, kailangan mo lang i-tweak ng onte kasi when we first drove this car, wala siyang RPM reading, wala siyang tacho reading. And for me kasi as a driver, gusto ko may tachometer para nakikita ko saan ko makambyo or saan nag-shift yung gears. So you just have to toggle it dito sa integrated controls dito sa tilt and telescopic steering wheel ni Ford Ranger. And speaking of steering wheel, yun nga, no, ano siya, wrapped in leather tapos may orange stitching pa rin kasi nga, it's a Wildtrak trim. And then meron din siya ditong glossy black accent dun sa steering wheel, no, which for me is good kasi nakapagbigay siya ng added flavor dun sa rather bare na color na black ng steering wheel.
Tapos integrated siya with a lot of buttons kasi nga this Ford Ranger Wild Track has a lot of tech and safety features na pwede mong gamitin at magiging useful para sa'yo. So punta tayo dito sa upuan. Sabi ko sa likod, naka-leather din ito sa harap. And then it has an adjustment for height, forward, backward. So para mas madali mo makuha yung pinaka most preferred driving position mo. And then dito sa side, yung sa likod kasi, yung sa door panels, yung sa taas niya, plastic. Dito sa side sa harap, yung buong upper part is padded in leather. So that gives you a premium feel, no? Para alam mo talaga naka-wild truck ka. And in spite of having a pickup truck, para ka nakasakay sa isang sedan or crossover. Kumbaga, hindi, gaya nga, no, lumang tugtugin na yun, hindi na utilitarian truck ang mga pickup trucks ngayon. It's more of a lifestyle truck. At yon yung pinapakita sa'yo nitong Ford Ranger Wild Track. Yan o, malambot, stitching na orange, at saka may accent pa dito ng dark gray, which design continuity na nakita mo sa grill. Dito tayo sa medyo harap. Ayan, soft touch. Hindi naman, medyo soft touch na onte. Padded leather. And glossy black trims dito sa housing ng infotainment touchscreen. And add ko rin pala, no, good thing na hiniwalay ni Ford yung controls for the climate control or for aircon speed. Kasi kung naka-integrate din siya dito sa touchscreen, parang medyo mahirap for me i-adjust. Kasi pag nandito, di ba, like what we always say in Philkotse, pag may tactile buttons ka, mas madali mong ma-adjust yung temperature and yung air speed or yung fan speed nang hindi aalis yung mata mo sa harap. So in that sense, mas safe driving ka. Then move tayo dito sa baba. Meron din tong wireless charger, di ba? Na napaka-useful and napaka-modern na ng datingan. Kasi considering most of us or lahat ng siguro ng bibili ng wild truck ay merong smartphone. Isa pang magandang feature dito is that yung wireless charger complements yung wireless Apple CarPlay. Diba? Seamless yung connection, tapos wala ka ng kabling iisipin, ang linis pa rin ng dashboard mo. Ang linis pa rin ng cabin mo with that combo feature. So, meron tayo dito, card holders, which is useful pag nag-RFID, di nabasa. Tapos meron dito, cup holder sa dalawa. Tapos ito yung mga different drive mode selectors mo na makikita, which is the 2H, 4H, and L, which is usual sa mga 4x4 pickup trucks. Add ko lang din na meron na itong electronic parking brake. It's a good touch kasi yung outgoing Ranger ay naka-handbrake. So, goods to na naka-electronic parking brake na. Pero, wala siyang auto brake hold. Pero minor na lang naman yun. No? So, chill ka lang naman pag nagda-drive eh. Tapos, ito, yung center console armrest, padded din in leather. So, talagang komportable ka dito as a driver if ever you find yourself stuck in traffic. Diba? Tapos, sabi ko nga kanina, pwede ka rin mag-sketch pagka bored na bored ka na talaga. Sketch ka na lang instead mag-road rage ka. Tapos yun, no? That's the interior of the Ford Ranger. Yes, it's really a big jump from the model that it replaced. At saka yung binibigay niya sa inyo dito is a modern cabin. Alright, ito, isang quick drive lang with the 2023 Ford Ranger Wild Track. Ang unang impression ko dito sa sasakyan nito is that it has better ride quality. Yes, sasabihin ng iba naka-leaf spring pa rin naman Oo, naka-leaf spring pa rin, pero may ginawang tweak si Ford dyan sa pang-ilalim, giving the Ford Ranger Wild Track a smoother ride compared to its predecessor, compared to the outgoing model. So, marami sa inyo siguro nag-iisip if it can challenge the Navara's ride comfort. Well, I can say, no, dito sa initial drive namin that yes, it can challenge the Navara's ride comfort. However, may slight advantage pa rin si Nissan Navara. Pero, mas malalaman natin to pagka mas na-drive natin ng matagal itong Ford Ranger. But if you're going to compare it sa old model, yung sa panilitan nitong modelo, night and day yung difference at mararamdaman mo talaga. Tapos comparing din to the other pickup trucks on the market aside from the Navara, lamang ang ride comfort nito. So siguro guess yun na, nagagano na sila ni Navara when it comes to ride comfort. Kasi isa pang maganda dito is yung kanyang steering feel. It's not that light and it's not that heavy. Nasa gitna siya. Pero it still gives enough feedback sa'yo, enough road feedback sa'yo, giving you confidence. Instead, you have to take wide corners. Tapos yung sa throttle response naman niya and acceleration, relatively it's the same as the outgoing model Kasi nga, gaya ng sabi namin kanina, it still comes with a 2-liter bi-turbo diesel engine. Pero yun nga, pag nag-accelerate, talagang accelerate, di ba? At maganda pa dito, merong adaptive cruise control itong top spec variant ng Ford Ranger. Which yun nga, magagamit mo or magiging useful kapag ka nagda-drive ka sa expressway.
Yun muna ang initial impressions namin dito sa Ford Ranger Wild Track. Abangan nyo yung full review namin para mas malaman nyo yung fuel consumption and all that. And in case hindi ka makapag-intay, check mo yung article na ginawa ni Boss Jacob, yung kanyang initial impressions when he test drove the Ford Ranger sa Thailand. Punta ka lang sa Philkotse website. Alright. As a recap, the 2023 Ford Ranger is available in 8 variants, and the one that we have here is the top spec 4x4 wild track na nagkakahalaga ng 1,875,000 pesos. Kung papansin nyo, nagkaroon ng price bump across the range dito sa Ranger variants. Well, expected na yon kasi ang daming in-integrate ni Ford dito na bagong safety and tech features as well as binago niya ng todo yung exterior styling. Indeed, the Ranger is back. And that's it for our quick look review of the 2023 Ford Ranger. This is Martin Aguilar, ang inyong cambio boy next door. Takits na lang sa next video at abangan nyo yung full review ng sasakyan na ito. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!